my channel, guys. So, nagpa-full-tank lang kami. Or, papunta na kami sa... We're going to Dasol. Wait lang ni. Wait lang. So, tapos na kami. Aray ko. Okay na. So, tapos na kami magpa-full-tank. So, lalarga na kami. Maaga kami umalis para maaga kami din makauwi mamaya. So, madilim pa. Bye-bye na muna. Bye-bye. Backride, nandito kami ngayon sa Jollibee. Nag-stop over muna kami dito. So, yun yung mga dati pa namin pinuntahan. Kung makikita nyo. Hinihintay pa namin yung order namin. So, eto na. Dito muna kami kakain ng breakfast. For breakfast. Hindi ko makita. So, kain muna kami dito, then larga ulit. So, ayun guys, tapos na kami kumain. Ayan, 2 minutes na lang, paalis na lang kami. Papakita sa inyo yung saan kami nakapunta. Dito kami nagpunta sa Cabacungan Beach. Nagpunta na din kami dito sa Boracay Beach. Napupunta na namin ngayon, wala dito. Napunta na kami sa Anda. Then, sa Bani. Di pa namin napupuntahan yung Bani. Ay, napunta na pala namin Bani. Bulinaw pala yung dulo. Puro pababa pa lang napuntahan namin. So, watch out guys kung saan yung aabutin namin. Wait ko lang yung driver ko. Nag-CR ko. Sana maging maganda yung araw ngayon at sana hindi masyadong makulinis. Ayan, ayos na daw. Up na. Getting out. Cellphone ko. Ano po sa'yo? Yeah! Mamaya na lang sa Alaminos. Jollibee. Bye-bye Jollibee. Alis na kami. Stay tuned guys. Bye.
Finally, we're here at Alaminos na 7:30 a.m. So, sinecheck na pa yung ruta namin kasi hindi namin alam yung papuntang Dasol. So, mag-waste kami. Gagamitin namin siya. Maingay yung vice kasi katabi namin terminal ng 5-star. Okay. Yung ginawa ko. Ang lamig sa daan, grabe. At nakapang malakasan pa nga ako eh. Naka-boots. Tayo muna ako. Nagsiset kasi ng Okay, nakaset na. Punta na ulit kami. So, see you and stay tuned. Wait lang ni. Wait lang.
nandito na kami sa Dasol. Sobrang ganda niya. Sobrang linis. Sobrang white sand. Tama si Kuya Haji. Maganda nga dito. Naglalakad ako. Maghahanap kami ng pwede naming cottage. So, kung saan pwede namin ilagay yung gamit namin. So, ayan o. Ayan na siya. So, ganda diba? Worth it yung pagising ko ng alas 3. Ano? Ganyan, mahal dyan. Saan doon? Saan? Ganda yun. Sobrang ganda. Sobrang linaw ng tubig. Dito tayo sa gawi pa. Lakad pa kami. Ako pala. Lakad pa pala ako. Hanap kami ng muntik na akong madapa. Dahil sa pagbablog ko, muntikat na akong madapa, guys. Sobrang ganda, oh. Nice. Ano yun? So, hanap muna kami ng cottage namin. Welcome to my channel. After 4 hours, at nakakita pa ka doon. So ang haba niya, grabe. Sobrang ganda dito. Tama si Kuya Haji. Thank you kay Kuya Haji. Pinakita niya lang sa akin nung nakaraang araw yung picture nila dito ng pamilya niya, at nagandahan ko siya sa picture pa lang, at totoo palang maganda ang Dasol. So check out nyo kung gaano siya kaganda, guys. Makikita natin, no? So shout out kay Kuya Haji. Hi Kuya Haji, kahit di ka nagpapa-shout out. Hello, thank you, nandito na kami. So eto na. Tada! Ang ganda niya. So ganda. With my driver. Sobrang pangit daw niya. Sobrang linaw ng tubig dito. Maganda. Ang ganda talaga ng mga beach ng Pangasinan. So, tinatry niya po yung GoPro namin. Tinatry niya kasi kung action cam, kung baka local yung nabili namin na action cam. Ayan po siya. Tinatry niya. Saan tayo pupunta ni? Sobrang ganda dito. Ang linaw ng tubig, guys. Oh, ayan. Ang linaw, diba? Tara. Gusto sana namin mag-island hopping, kaso nga lang 1,000 yung bayad sa bangka. Eh, dadalawa lang kami. Diyos mio. Wala naman kami ganong kalaking sweldo para mag-1,000 sa dalaw. Dadalaw ka lang kami sa bangka. Ano. So, pupunta daw kami dun sa dulo, sabi niya. So, tara dun sa dulo. Tsaka hindi ko na video kung paano ako nalaglag. Tanga kasi driver ko. Kakabisit. Nalaglag nga ako kanina. Hindi ko na video. Sobrang ganda dito. Unti lang yung tao. Tahimik. Walang nagbibideo, okay? Hindi yata dito uso yung video, okay? So, saan ba kami pupunta ni Patricio? Sobrang ganda dito, guys! We're here at Dasol! May island dito eh. Ayun, oh.
Where's the island? Hindi ko makita. May isda daw dito, sabi niya. Nasaan yung mga isda? Nasaan yung mga isda? Ay, ayun yung mga isda! Dilis yata yan! Ayan o, yung mga dilis. Ayun yung mga dilis o. Ayun o. Ha ha ha. Ayun yung island na pupuntahan sana namin. Kaso ang mahal ng airfare. Ano to? Mag-aeroplano. Sobrang ganda dito, promise. Ganda! Padula naman ang padula. Let's ikot. Hinila niya ako. Doon tayo dito. Dulo naman. Kanina, dito lang tinuturo niya. Wala namang dito. Ayaw mo naman dun. Mahal nga dyan. Gusto niya dun sa mahal na cottage. Wala naman kaming pang cottage na mahal. Kaya mabalay damit natin doon. Hindi yun, siguro. Dun lang namin nilagay gamit namin sa cottage. Sana po walang mawala. Sana hopefully po mababait ang mga tiga Dasol. Pero accommodating naman po sila. Sana wala namang mawala sa gamit namin pagbalik namin. Iniwan namin eh. Andun no? Banda dun. Gusto sana namin island hopping kaso nga lang dalawa lang kami. Pag maramihan, tig-50 daw. O di ba nakamura? O maghahantay na lang kami pag marami ng turista. Punta daw kami sa dulo. Ito na, malapit na kami sa dulo. Bato-bato. Sa bato-bato daw kami pupunta. Medyo hinihingal na ako. Ano gagawin natin dyan? Manuno pa tayo dyan. Dyan yata yung kanina eh. Mio, pinuntahan lang pala namin yung inhian niya. Kadumi. Kadumi dito. Doon tayo kasi tumatambay sila dito. Yung mga iba. Ayun o, mga bato-bato po dyan. Doon sa kanina may umbrella rocks. Yung parang ganun sa Abagatanin Beach. So, ayan muna. Magsiswimming muna kami. Bye-bye guys. Sabi ni tatay, meron daw ditong malaking ahas. Saan tayo bababa? Dito? Ewan ko sa kanya. Hindi, dun pa. Pupuntahan namin yung sinasabi niya. Tapos nandito yung mga kasapi ni Cardo. Ang bendeta. Mga bendeta. Nakita na namin sila. Ayan sila yun. Di ba dito? Bendeta. Hindi dyan yun. Tanong mo sa bata. Tanong mo sa bata. Saan yung bukal dito? Bukal? Meron ba dito? Ah, sa baba pa. Ah, sige, thank you. Puntahan namin yung bukal. Yung sinasabi ni tatay. Teta. Dito na ate. Ay, dito na pala. Dito na pala. Bababa kami. Baka may ahas na naman po kaming makita. Laki pa naman ng ahas kanina. Ganda. Oh my God, ang ganda niya. Baka madapa naman ako dito. Kanina nalaglag na ako. Madadapa naman ako ngayon dito. Matutulog na Oh, scared. Parang may ahas na malaki dyan nalalabas. Sobrang ganda niya, guys. Di lumayas ka nga dyan. Ang ganda niya, guys. Sobra. Ayan siya, oh. Ba't mo baba ka na? Dahil pinicture muna ako dito sa baba. Ay, sa taas. Ang ganda dito. Tama si tatay. Maganda yung view dito. Thank you, tatay, na bangkero na nagsabing maganda dito sa gawing dito. Bukal daw, sabi ni tatay. Sobrang worth it yung ilang lakad namin. Ayan. Honey?
Ayun na siya, yo. Nasaan na siya? Ayun na siya. Pababa na siya. Bumababa na siya. Sobrang linaw ng tubig dito. Ang ganda ng Dasol, guys. Solid. Worth it yung biyahe namin. Worth it yung rides namin. Sobrang ganda dito. Sorry sa malikot kong kamay. Sobrang ganda dito. Worth it talaga. Ang ganda. Oh my God. Hi guys. So scared to do this. Baka naman hindi matibay to. Magagasgasan ako ni. Matibay pa sa'yo yan. May bato yan eh. Oh my God. May pasig na bote dito. Ay, may kuweba dito. Finally. So lamig dito, kaya pala tinawag na bukal to malamig kasi yung tubig dito. Tsaka hindi maalat masyado yung tubig dito. At saka may mga dilis. Saka daming dilis dito. Hi! Parang pinasarado namin yung beach na to. Kami nang naging enjoy the vacation, enjoy the vacation. Kahit ikaw ay mapangit, sa'yo lang awit, sobrang cool. Hanggang dito lang ako. Nakakain ko tuloy. Dito lang ako. Dito lang ako. Kasi takot ako sa malalim. Hindi ako marunong lumangoy. So dito lang ako. Kahit na ikaw ay mapangit na, iibigin pa rin kahit ayaw mo na. Ang ganda dito sa Dasol. It's a free country. You can do what you want. Yeah. May mga dilis dito eh. Kanina may jellyfish kami. Jellyfish ba yung nakita natin kanina? Jellyfish. Di ko na-videohan. Kasi ang bilis nang nawawala. Sensitive pala sila. Sensitive sa mga tupat. Sobrang linaw dito. Galing sa taas na yan. Bumaba pa kami dito. Ang hirap. Sobrang hirap. Ang tarik pa naman niya. Ikaw ay... Hindi, alika na. Tara dun sa malalim ng akin. Hi! With me, mapangit. With me, na mapangit. Malalim. Ha! What's that? Madumi naman yung pinupuntahan mo. Madumi. Madumi yung mga halamang dagat. Tama naman na. Sabi mo sa malalim. Hindi naman malalim. Yung sakto lang. Taban ka sa akin. Ha! Ikaw. Isa pa ni. Taban. Sabit tayo Kunyari malalim po, guys. Woo! Biking! Nahilo ko dun. Parang nag-Vikings ka na dun. Super Vikings. Nahilo ko. Sobrang ganda dito. Sobrang worth it. Kahit
masasabi mo sa beach na to? Ano sa'yo to? Pop or black? Pangit daw po, guys. Pangit daw siya. Pag dalawa lang kayo, di ko advise na pumunta kayo dito kasi medyo may kamahalan yung cottage nila. 500. Dalawa lang kami, 500 yung bayad namin. So, mamamahalan kapag dalawa lang kayo. Advice ko dito, pumunta kayo ng maramihan. Kasi, what's that? Oh, we're jellyfish. Ayun o. Ayun o, jellyfish. Di ba nakakaano yan? Natabanan ko, may jellyfish. Kaka-vlog guys. Yung jellyfish. Alam ko nakakamatay yun kapag nakuryente ka. Yung jellyfish na maliit. Hindi ko alam kung ano yung reaction ko kanina. Nai-scared na tuloy ako. Scared. Ano yung scared? Oh my God. Meron pa dito mga madaming bilis. Dahil pala nagdala kami ng lambat. Para pag uwi namin, madami kaming pamprit. Ginagawa mo. Grabe na, ilagyan mo ang dilis eh. Ay, dilis dito. May ginagawa ko siyang katarantaluan. Gumagawa ko yung katarantaluan, guys. Ayun na, ang daming dilis. Nakikita nyo, dahil low cam yung cam ko, pumunta na lang kayo dito. Para makita nyo. Bato ba to? Oo. Siguro dati mataas yung water dito. Nung wala pang mga tao. Nung ano, yung mga flakes ba yun? Ano yung meteorites? Ganyan pala dapat. Maganyan tayo. Kahit na ikaw ay nagbago na. Kanina pa ako na LS sa kanta na yun. So guys, nasa na tayong kwento ko? Dapat maramihan. Ano ba yung nilalagay mo? Dapat maramihan kayong pumupunta dito kasi ano? Kasi asshole. Ulit naman. Dapat maramihan kayong pumupunta dito kasi pag nag-hopping kayo sa ibang island, 1.5 yung bayad sa bangka. Pag marami kayo, 500 lang. Ay, magkano na bayad? 50 pa na. 500. Pag marami kayo, 50 yung bayad nyo. Pero pag onti lang kayo, 1.5 yung bayad dito sa may ano. Sa may bangka. Pero worth it naman yung pag-highland hopping nyo feeling ko. Kasi white sand talaga yun. Saka parang maganda. Tsaka scary talaga yung jellyfish. Alam ko nakakamatay yung jellyfish na yun eh. Promise. Humihinto sila. Dito yata sila maliligo. Pababa din sila. Nakita nila kami. Ayan. Pinatalikadan namin. Ang tarik niyan. Binaba din kaya namin yan. Ayun na. Pababa na sila. So, guys. Just stay tuned to my channel, ha? Bye-bye! May jellyfish! May jellyfish! Oh, kala ko kung ano yung tumama sa binti ko. Ay, sa paa ko. Ayan sa yan yung tumama dun sa may paa ko. Jellyfish. Ang daming jellyfish dito. Napakalinaw ng tubig. Nakikita niyo ba mga kabak rider? Guys, ayan o. Yung jellyfish. First time kong makakita ng jellyfish, promise. So scary. Ba't din sa SpongeBob, kulay pink yung mga jellyfish. Ayan, papalayo na siya. Di ba nakakamatay yung jellyfish? Di ba nakakamatay yung jellyfish? Alam ko nakakamatay
na kami ngayon sa cottage namin. Tapos na kami magbabad. With me. Balik na kami. Medyo lumalalim na kasi kanina ay low tide pa. Lumalalim na siya. Kanina hanggang dito ko lang. Hanggang dito ko lang. Tapos ngayon, papapunta na siya sa Bewang, kaya balik muna kami maya ulit. Tsaka nagugutom na din siya, sabi niya. Tsaka medyo dumami na din yung taong, yung mga turista na nagpupunta dito. Sobrang linaw niya. Kaya, worth it naman talaga yung 4 hours na travel namin. Kung ganito naman yung kaganda yung view. Diba? So, pabalik kami sa aming cottage. Yung maingay, madami kasing mga turista, yung mga nag-outing. Kanina ko pa pinapapatay sa'yo data mo ah. Medyo mahirap, umahon. Ang hirap ah. Ang hirap ah. Nakakatakot talaga yung jellyfish. May namatay na yata dun sa jellyfish ni. Baka malaking jellyfish kaya yun. Ni, katao mama. Delikado yun ah. Lagay mo dito sa may bangka. Ayun nagbabangka-bangka ako. Nakaganon pa yun. Linaw ng tubig niya. Saka yung buhangin. Parang pulburon. Like this. Ayan o. The pulburon. Teka lang ni. Sige ni, mauna ka na. Wait lang. Hugas lang ako ng... Woo! Hugas. Medyo malakas dito yung alon. Dun kasi sa bukal na pinuntahan namin, tinuro ni tatay. Dun sa pinuntahan ni tatay. Dun sa pinuntahan namin kanina. Malamig yung tubig. Wait lang. So, ayun guys. Tapos na yung aming swimming sa beach. So, dito na namin tatapusin yung araw na to sa aming rides. Ako'y magpapaalam na see you sa next video namin or sa next ride namin. Sana panoorin nyo pa yung next ride namin. At sana nabusog ko kayo dito sa Dasol. And please, punta din kayo if may time kayo magpunta dito sa Dasol.